Ilan tinuwa, ma'am? 120, sir. Wow, dagko ang laki. kana ulo. 250. Kana mata mo? Naa. Aw, ilig yung anak kana. Wow. Sa yung tanong siya. Ilang, dua ka mais, day? Sa yan. Welcome back mga ka-studio to another video. Nandito tayo ngayon sa Tungkog, Minglanilla, Cebu. Dahil kakain tayo ng masasarap at malalaking seafood. Dito mismo sa Park Ibel, Tinola. Excited na ako mga ka-studio, kaya tara na, let's go! Yeah. Wow. Iba't ibang klaseng isda mo. Grabe, ang lalaki po. Meron din pong pusit, oh. Pila ka ning pusit? Kuya, tagpila ni nga pusit. Kaya ma'am, 500 na yan na sila. Pilaya? 500 ning gamay. Kaning 700 niya kato 800. Oh, pareha sila 800. Ah, Kani ang sa nga isda? isa na siya mo. Ah, mamsa. Kani niya rin. Gantahan na siya nga niyo. Gantahan. Tagpila po niya. 340 na siya nga niyo. 340. Same lang sila. Parehas po. Kani? Kanitiyan niya, may tiyan sa mamsa mo. Ah. May bandit na siya nga. Nay lami na seafood so. Ano, ikaw ta? Mamay na siya. Lord. Sinugba pala yun, baboy pala to. Akala ko ito yung pinagmasarap na seafood. May taba ito na kuan. Kasi gitubuhan is dagat, seafood sa pula. Oh, hindi ko yan lang ganun. Ito kuya. Wow, ang laki ah. Ito din niya. Sa sarap ng seafood dito mga studio. Mga sinugba. Ready na po ang mga pagkain namin mga ka-studio. So, eto na, hindi na namin to patatagalin pa. Pray po muna si Sax. Amen. Thank you, Lord. Ayan, kainan na to mga ka-studio. Grabe, sobrang dami ng in-order namin. Oh, saan tayo dito mag-start today? Eto talaga sa kanya mga ka-studio. Meron kang sabaw ha. Ito yung ulo ng isda. Grabe, sobrang laking isda nito. Hanapin ko yung matabi ha. Ayan o. Wow! Mahulog siguro. Yan yung mata oh. Kunin ko yung mata ha. Dako kayo. Excited ka na kumain? Yes. Nahingay lang. Oh, sobrang laki. Ay, di bali. Ayaw. Ah. Ito sa'yo. Yan. Ito na, be. Yan. Oh. Kain ka na. Ito, may sabaw, ha. Init
Try natin to bang. Itong pusit. You know? Kain ka nito, Biha. Sa'yo yan. Tapos, kuha ako ulit. Sakto lang pagkaluto. Chewy sa chewy. Hoy. Laki. Hati tayo ha. Ako nga anak. Sa'yo. Gusto mo isaw-saw? Fresh na fresh po yung isda. Ang sarap po. Napakamay po sa sobrang sarap. Dito naman tayo sa pork na seafoods. Ay, nahulog. Kain tayo. Yan. Sarap din yung sinugba. Sarap din. Ikot tayo ng sabaw. Busog ka na? So that's it for today's video mga ka-studio. Once again, nandito po kami sa Barangay Tungkop, Minglanilla, Cebu. Dito po sa Part Ibel, Tinula. Yan. Patuloy pa rin po kami kakain mga ka-studio pero puputulin na po namin itong video. Maraming salamat po sa panonood hanggang sa susunod po na Food Hunt. Bye-bye!